Magsalita ka. Hi everyone. Come on. Ayaw ko nga, ako tinuturuan mo. Dinidiktahan na makikita nyo na, parang tangan ko. Ayaw niya na didiktahan guys. Ayaw niya. Ayan. Oh, si... Para naman akong ano Kita rito. nyo, oh. Puto na ba? Bulungan mo ako kung sabihin ko. Ano Sige, sabihin sige, ko? sige. Oh. Nahihiya siya guys. Ako na lang. Okay? Good afternoon. Nandito tayo sa ICM. Mga kaplantita, kaplantito. Nandito tayo kasi nag-text si Ma'am Mel. At sabi niya ay meron daw siyang dalang plan para sa atin. Ang sabi niya, sigurado raw na magugustuhan natin. Kaya curious ako kung ano yon. Tingnan natin. Ha? Tingnan natin kung ano yung mga bagong dating nila dito sa Island City Mall, dito sa Plantorama. Nandito pa rin sila hanggang Sunday. Kaya marami pa ring halaman dyan at may dumating daw kanina. Kaya tignan natin ngayon kung ano yun. Ayan, ayan. Katatapos lang ng ulan, makulimlim, buti naman at hindi masyadong mainit, no? Di ba? Tingnan mo naman yan, no? May araw na. Kanina makulimlim eh, madilim. Biglang dumilim. Umaraw naman ngayon ng napakatingkad. Ayan, no? At ang oras ay 4:24 in the afternoon. At today is Friday. Friday na naman. Ako, ang bilis ng araw. Grabe, kailan lang yung Sunday, no? Ngayon ay, biro mo yan. Ang bilis. Dito tayo. Si Ma'am Mel. Ay, madam. Malamig dito. Oh, madam! Wow, nice ang anyang la. Sisidlan ng pera. Arinuna. Good luck. Good luck. Good luck. Good luck na, Arinola. Saan naman tong imong gingong bagong daabot? Di katong daan ko alaan. Ang daming tao ngayon ah. Di ba? Dahil sasakyan sa labas ka. Bibo ang mga tao ngayon. Daming tao ngayon ah. Kasi weekend, Friday. Ma'am, sa pag-abot na dorang buo pero paspas ka do tanawa na anak po do. Ah, di Ay ay? labing pasa. Ingat pagkag 2 months pa ni na 2 months pa na nga kini ani. Paano Pag-abot. tingali ang iyang Di, buwan? ang ida ma'am ani do. Fertilizer. Kita man di ka ani na. Tanawa ra o bago mo din na. Tingnan niyo siya. Ang ganda niya, no? Yan si Ma'am Mel. Dito kayo oh, sa Island City Mall pero hanggang sa Sunday. Ang kanilang display. Oh. Tingnan niyo. Siya may dalang ito pala dala niya. Oh, ang ganda oh. Oh, Ring of Fire na variegated. Ayan siya. Oh, nice oh. Oh, nabisi na siya. Ano sa pilain niya da? Sa pilain. Tanawa. Ah. Kana sida o. Ay, Wa pay udlot na ha, wa pay udlot. O bago pa diri sida. Pero kani naana sida o, tulo na. Tulo Kami na. nakaisikreto ka na sa Ah, yuta. nasa Sabay, fertilizer. ginutang mo sa yuta. Ay, fertilizer. Madlo ko ini mag-fertilizer kay tagba matay dun ma'am. Kus mo po tra nagibutang na. Ah, di ay. Sumakot. Ayun, nasikreto. Mo bitaw na nga na o. Ine-explain niya guys, ito daw, itong tanim na ito, nakita niyo 4 na dahon. Last 2 months ago ay ganito pa lang. Dalawa pa lang ang dahon. Ang sabi ko sa kanya, baka meron siyang secret dito. Itinanong ko ang potting mix, it's rice hull lang at may tayo ng baka at saka ano ba? Yun lang mix lang. Yun Mix lang lang. kung Oo. yuta. Ano ora Oh, na. may lupa daw. Tapos ito naman ay naging ganyan. Yung mabilis siyang tumubo. Sabi namin, ano bang fertilizer? Osmocot daw. Ang sabi naman ng asawa ko, meron daw siyang Encantada berry. Taga-tanim. May magic. Oh, ayan. Ayan. Tingnan na natin. Bili ko na dali ari dito. Manay bird. Parehas naman. Lahi ang kuan mang, lahi kini. Ang red Congo nanana sida. Kani birds Congo ra na sida. Birds Congo. Ganito ba talaga? Wala ma'am. Tapos pag ganun siya. Birds Congo daw ito. Okay.
mong kay kinhi paspas din sida ni barag kuan diri kinapaspasan din sida. Sabi lang kay makabalita ka niya, makatabang pa ni. Katabang po ni. Magrasyahan po ka. O kanon ni sa Encantada, kumbaga, kinatag yun ni nga para magsilbig yun. Ang silingan mo kay dulong. Mukha ba yan siyang Encantada oh? Bagay. So ka ni mamoy. Galing na tayo dyan sa ICM. Nabili na natin yung Ring of Fire. Nakita nyo, ang ganda naman, di ba? Ngayon, ay punta natin naman dito sa Acacia. Dito sa Dao Terminal. Yan, nandito sila. Yung lagi natin pinupuntahan. Ewan ko lang kung nandyan pa ha, kasi hapon na eh. Time check, it's 4:59. Ay, wala na, nag-ipit na sila. Pero may maraming kinakainan silang ano, mga ganyan sa sidewalk. Oh, kita mo yan? Ay, meron. May pakonti-konti. Si nanay. Ayan. Ayun, oh. Ay, nagkakahiwalay na kasi itong ano. Ay, andun si ano, oh. Ano bang? Ay, andun. May natin si Manoy. Oh. Ang dami nilang display dito, guys. Pero, maputik yata. Ay, hindi. Okay. Okay lang. Wala namang putik. Ay, meron. Ito sinasabi kong putik. Ay, marami sila. Marami nilang Ang samay na Ako rin pares duha man palitan nag 1.5 na duha man. Duha na. Nadagpo kayo. Ah. Kaya ano nakargan mo dia din ako kadaog mo. Uli. Yuli sa mga amo. Paano lang nagtag 1,000? Pare. Ano to eh? Adi 2.5 na lang mo mihatag kunin mo kuhaon na nimo. Oo. Kunin mo yung dalawa. Sama na. Bird kong ba yan? Sama. Red Congo. Red Kunggo. Oh. Iba yung rugo. Ganyan man yung rugo. Birds yan. Pahaba. Parehas Oh. lang po. Ano, yung Parehas lang po. ruho, ano talaga yun? Bilog. Malambat. Ito, birds yan. Yan. Namin yan, ano? 2.5 na naman. Ha? Dos among palit ana. Kani ang palit ginamo ni Ma'am Dos. Pero butangan nimo mig 100 to 1, 100 na gid mo ha. Di ba ito lang? Ito tagiyan. Okay, boss, tagiyan na. Isa ka tagiyan sa talong. Na, tagiyan na. Ah, ikaw? Ah. Ilan ito eh? Kani? Discos. Ano yung sinabi niya, Are? Takbo, agyot. Gusto mo ba yan? Naman tayo nga na na. Nana may nga na, takbo kayo. Okay. Oo. Sa balay na mo, pila ka buo kang iamang daggan na kayo. Di ba nagdako kayo mo? Ano, sir? Naami nga na. Ako nga na. Oh, wasi-wasi. Ay, Ay, Ayun o, Black Cardinal. nagkagaya, di kan sana ha? tabahan daw siya. Parehas na. Parehas na po datong pikas. Ano sa may nang bagkuan eh? Ano sa ni siya? Ay, katungkuan. Ay, Ito, ma'am, o, imported para gayo, ma'am. naanak Naami ko. nga na. Ano rin ano. Oo, Kahit na naanak. namin yellow at kanang kuwat, ano namin yan. Maroon siya. Kanang inyo ang display na namin, mi. Ito na Lisa. Mona Lisa, Mona Lisa. Uy, na baby silang kauban. May baby. Gani eh. Ma'am. Ma'am. Mahal lagi, 600 oh. Mahal. Are, ma'am, pila, ma'am?
Yan eh, pink princess yan ha. Kaya lang pangit na no. Ano yan? Pink princess yan. Pangit. Princess. Ano mo man mo pink? Nagdat-dat rama. Ay, tagpila po. Ufay. Aray, mahal po puti. Ano, namingan na na. Oo naman. Tanaw ko sa ako. Galing. Mapod kung akong gipangita. Tagpila po yung mga ingani ninyo. Kani 150 tag 100. Ah. 150 Ano na to, ilagay mo na to sa. Hindi ma'am, 150. 150 po. Ma'am, kanin niya siya may tag 50 ra. Lagi. Ate yung ani no? Hindi ma'am. Kani ma'am. Parehas naman ninyo. Lahi na siya. Lahi po di. Lahi. Kasi kilala yun. Lahi, bringeted. Putik-putik ra. Lahi siya putik-putik ni siya. Kanya putik. Yaman na, adat kasta mo Jai. Kami ba yata kasi Wala na siya.